Hi guys! Welcome back sa channel ko. Kung bago ka lang dito, hi, my name is Wia. I hope you're all having a wonderful day. In this video ay gagawa tayo ng the best, masarap at homemade na Milo ice cream. Isa ito sa mga favorite ko talaga na ice cream flavors. Totally recommend this recipe. At yung mga sangkap, 4 lang. Walang ice cream machine needed. Alright, mag-umpisa tayo sa mga sangkap. First off, kailangan natin ng Milo, whole milk, heavy whipping cream, at condensed milk. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box below. So, in a pot, on low to medium heat lang, kumbaga iinitin lang natin yung whole milk. Okay, so and then, ano lang natin ito, haluin, I would say mga about a minute lang. Next ay i-add na natin yung Milo. So, sa Milo, I would say mga 1/2 cup at a time, immediately, haluin natin ito para hindi magbuo-buo yung Milo. So, i-repeat lang natin yung process hanggang sa maubos lahat ng Milo at ma-dissolve ito. So, kapag ganito na, well combined na, dissolve na yung Milo, i-add na natin yung condensed milk. Pero bago natin i-add, i-turn off na natin yung heat kasi mainit na ito. Dapat hindi siya mag-simmer, okay? Then, sa condensed milk, I would say half lang muna and then immediately, haluin. Then, yung remaining. Yan. Ito yung process na ginagawa ko para talagang ma-dissolve yung Milo at ma-well combined yung mga sangkap na inilagay natin. Then, after that, kuha tayo ng bowl or any container, i-transfer natin yung Milo mixture kasi i-cool off natin ito, I would say mga like 30 to 45 minutes. Once cool off na yan, haluin lang natin saglit. Next, dito gumamit ako ng stand mixer. Inilagay ko ang heavy whipping cream. Tapos, ito yung attachment na ginamit ko. And then, first ay medium speed for 3 minutes. Kasi mag-splatter yan kapag idiretso mo na high speed. Then, yun na nga, after 3 minutes, i-change natin to high speed. I would say 4 minutes ito. At after 4 minutes, ito yung consistency na gusto nating ma-achieve, mag-double yung amount ng heavy whipping cream. So, sa pag-beat, 3 minutes muna medium and then high speed for 4 minutes and 30 seconds. And yan. Yan yung texture na gusto nating ma-achieve at ready na yan. Next, kukunin natin yung Milo mixture. Maglagay tayo sa heavy whipping cream. Then, i-mix natin ito or haluin. Gentle lang talaga yung paghahalo nito. So, sa pag-add ng Milo mixture, I would say mga 1/4 cup at a time. 1/4 cup at a time and then continue mixing hanggang sa ma-well combined yung lahat ng mga sangkap. So, nakakita nyo dito talagang careful ako sa paghahalo nito. Hindi ko alam ano yung science behind it, pero talagang gusto ko na soft lang, gentle lang yung paghahalo. Yan. So, once ma-well combine na yan lahat, siya nga pala dapat i-check nyo yung sa bottom kasi minsan nagsisettle yung Milo doon. So, yan. Kuha tayo ng container. Ito, gumamit ako ng plastic container. Inilagay ko yung Milo and heavy cream na mixture. So, nakikita nyo, hindi ko na perfect yung paghalo pag well combined. But don't worry kasi pwede pa natin i-fix yan using a spatula, katulad ng ginagawa ko dito. Gentle pa rin yung paghahalo natin yan. Yan. So, i-flatten lang natin yung top and then, we're going to put the lid on. Tapos, ilagay natin ito sa freezer. Sa akin, 5 hours ready na. Pero, hindi ko muna siya kinain or tinikman. Kinabukasan na. Yan. So, morning na ito, 10 a.m. today. So, yan. And it's ready to serve. Alam mo, na-surprise talaga ako sa flavor nito. Sarap na sarap ako. Siguro number 2 ito na favorite ko na ice cream flavor kasi talagang fan ako ng Obe ice cream. Ito yon, ito na yung pangalawa. Super sarap. And I hope na matry nyo ang recipe na ito kasi talagang I promise you hindi kayo ma-disappoint. That's all for today's video. Thank you so much for watching. And as always, take care.
Okay, so i-try natin kung masarap ba. Oh my God. In fairness, masarap siya. Creamy. Yung tamis, tama lang. Kung hindi ako gumawa nito, hindi ko maisip na meron pala itong Milo. Para siyang mamahali na chocolate flavored na ice cream, mocha. Basta creamy at yung tamis niya, sakto lang. Totally recommend this recipe, guys. Masarap. Yummy. So good.